Ito yung nakikita ko. Naglinis ako ng fridge namin ngayon. Yung nakikita ko, ang dami ko palang ganito. So, handa tayong magluto kung ano-ano. Yan. Ang puff pastry sauce na ginawa natin. Ano ba that? Yan o. Because meron din kayo dito. Yan. Dahil naglinis nga ako ng namin. So, ito nakita ko. Marami pa pala kami. Parang ito. Meron kaming 4 niyan. Yan. Cheese yan, guys. Cream cheese. Meron kaming ganito. Paborito ni asawa ko. So, yan ang mga nag-iisa o some of our stuff in the fridge. Nilinis ko kasi siya. Ang dami-dami doon. So, halo-halo at super dami talaga.